guys, it is Megan. And ito yung pinaka-current brow situation natin. Ayan, sobrang weird. And nakatawa talaga ako sa itsura ko every time na mga nalamin ako. So, ayun, still nakakapanibago and ayun siya. Ayan yung texture ng aking brow na though makapal naman pero parang siyang dry. And that is actually my current skin doon sa aking brow. Ayan, may konting parang pimple-ish kasi siguro nung naka-second bleach ako is parang siyang na-irritate or what. So, ayun, pinaka-kinalabasan. So, this time, this is going to be an update lang din. Tapos, gagawa tayo ng one look. Actually, one look na somehow naging reason din kaya ako nag-bleach na aking brows. Kasi ito, if you remember, meron akong 613 na blonde hair. As in talagang gantong-ganto yung kulay. Tapos, pinurple shampoo ko siya kaya ganito na yung itsura niya. So, ito yung naging dahilan ko. Kasi naman na nangyayari, every time na lang gumagawa ako ng makeup look is lagi na lang black yung aking brows. Even gumagamit naman ako ng clear na brow cara na lang. Hindi na ako naglalagay ng kung anong product. Sobrang dark pa rin talaga ng aking brows. So, ayun, I just wanted to make a simple look lang din. Kumbaga parang trial look lang natin with our blonde hair, with our blonde brows. Try ko lang siya kung kaya ko ba siyang i-maintain ng ganito yung aking brows. Or kung after ko makagawa ng mas polished lang na look with our blonde hair is ibabalik ko na siya sa black. So, let's start guys. Ayun, sorry. Mukha na naman tayo mukhang egg na. So, before we start pala is we are going to feature our sponsor. So, this is an 8 pieces brush set from Celine Brushes. It's siya guys. Short-handed brush siya and this one is just 990 lang as set. So ayun, meron pa tong kasamang lalagyan na felt yung material. Kaso, nung sinanitize ko kasi itong makeup brushes na to is nakalimutan ko kung nasaan. And the material of this one guys is synthetic lang. Super soft. Yung mga makabagong synthetic fiber ngayon na super soft. Tapos, ayun, mukha lang siyang duo fiber pero duo color lang siya. So, ayun.
So this is it guys. Actually, ayan, sorry sa hair ko kasi medyo magulo pa siya. Hindi ko pa siya ni-style kasi nga hindi ko alam kung ikukulot ko siya or i-straight ko siya. But this is our final look and anong masasabi niyo? Bagay ba sa akin mag-blonde? Guys, another lighting and kasi nga ang hirap habulin ng aking lighting kanina. So, ito yung as in ring light lang. Wala akong ilaw sa taas. Ito, sa ilaw sa taas. Mas maganda yung ilaw kanina kasi medyo pahit ako doon. Wait lang ha. So, ito guys. Ito talaga yung pinaka-lighting natin kanina since nag-start tayo mag-makeup. And, ayun. Grabe. Naninibago ako sa itsura ko kasi nga first time ko talaga mag-blonde na parang lahat. Dahil yung kilig-kilig ko hindi siya blonde. Pero yun. What can you say? Kasi parang hindi ko talaga feel or parang ano mo yun, kaya ko ba talaga i-pull out tong gantong brows? Kasi if ever nga, parang pag hindi ko talaga siya kaya, ibabalik ko siya sa black. Pero parang sobrang ganda rin kasi mag-experiment with this kind of brows and also with this kind of look na para talaga akong blonde. Ewan ko kung mukha ba akong trying hard or what, pero I hope kahit pa paano is na-appreciate niyo yung ating makeup tutorial. Aside from, alam niyo yan, parang hihingi ako ng recommendation sa inyo kung itutuloy ko pa tong gantong brows or hindi. Kasi if ever nga, diba, parang hindi siya bagay talaga sa akin. And also guys, ayun nga pala, magkakaroon tayo ng pinaka-official na tutorial para sa ating look with this hair and with this brow. So, abang tayo sa ating next video. So, thank you guys for watching and I hope to see you on our next video